Hi! Good afternoon, everybody. So, I'm now preparing for head. So, hindi mo pwede mag-ayos ng mga to talaga. Hindi ka na makalugin yung pinagagawa ko. Nakikita kita, Gwen. Nilalagay na tayo ng concealer. Ha? Ana? Parang laban yan. Jessica Javier. Po. Po. Ay. Pa-sweet lang tayo for today. Yan, simplihan lang natin. Concealer lang tayo. Ha? Parang siyang anak ng isang yung Chinese na mayaman sa mga grocery or hardware, no? Diba? Parang anak siya ng ganun. Francis, wala lang to. Ano ba? Very light lang kayo naman. Light lang to. Kalmahan natin yung mga bagay-bagay. Ayan. Ayan. Ganyan tayo, Marcel. Yeah. Yeah. Ibang dito. Okay. No, magkakaroon kami ng vlog. Mag-vlog kaming dalawa. OMG, I was looking for my control. Oy, grabe yung kasambahay ah. Naasin mo. Ilipat yung mga gamit nila mo kaya sa babae. Wala yung pang-contour ko na ano. Okay lang po. So later po, abangan ninyo siya. Cherry pie Pikachu agad? Grabe naman kayo. Francis J, bakit nila ka ba? Donald Sabilio. Shoutout pa rin Iskote.
Yes, paring Kent. Oh, diba? Jenny Tutas. Lenya Badok, Leo Maris. Wait lang! Jenny Tulas, kalma. Mamadali. Siyempre magkikilay ako. Ano, parang tanga lang, hindi magkikilay. Kalma. Ako nga, dinadadahan ko lang. Mylene. Jessie Gigante, hello. May Moody. Wala pa nga, grabe. Sana sinabi ko nga. Thank you, Ate Wilma. Watching from Hong Kong. Hi, Ate Jen Huayno. I will be there in Hong Kong this coming October. Mama Arlen! May darating. Ano ka ba? Siyempre mag-aasikaso tayo ng bisita. Sa kaunting kulay lang po ito. Shush. Yuki Kimin Rochelle, masaya ako sa live ko ngayon, please. Ayoko mag-entertain ng ganyan topic. Saya si Machichi mamaya. Hoy, grabe kayo. Nag-ayos din naman ako kahapon. Panoorin mo siya mamaya, ma. Nako, ganda ng boses. Hoy, sira ulo ka, Francis J. Huwag kang ganyan. Pag inabot siya ng ulan tsaka baha, dito siya matutulog. So, mas mahaba yung time namin para makapag-banding. Mukhang mas maganda yun, ah. Mag-Sunday ka, Mams. Anong Sunday? Binabawi ko ang forecast. Wala. Kaya nga po sila vlogger, diba? Saan po ba dapat usapan sa palagi po ba? Ay, nako. Sa trauma. Kikilay lang ako. Magsanay ka sa... Opo, Ate Rachel.
Mataray ba? Gising na to hanggang 11 yun. Thank you, Maricel Kaime. Diba, Bright Carrie? Thank you, Ate Clea. Miss SJ. Kila is life. Kaya mas gusto yung nag-drawing kasi nagpatato na ako. Kasi baka mamaya, hindi nila makuha yung gusto kong kilay. Hoy, grabe, Francis J. ha. PK Ligaya, hindi po. Ako magkikilay sa isa. Okay ako. Mag-review ka doon. Kaya ko yan. Oh. Ayun na pala. Hindi pa nito. Ate, please lang. Ayun yung jowa ni Dion, di ba? Halaynita, kat-kat. Wala, ano lang. Kung ano-ano lang. Iris Mendoza. Ay, gago! Wala akong ginagawa. Pag-save ng pangalan ka. Hi, Sister Nancy. Abay, mag-asawa nanonood ah. Sige, susubukan ko pong hanapin yung ilaw na ano. Isang headband nandun nakatago. Uy, wala akong kinakarat na bakit na. Yung bilog-bilog. Parang interesado ka doon sa ano ko. Sa Dunkin Donut ko na ano, headband. Hindi mo makukuha yon. Hindi mo makukuha. Ano pangalan? Ate Cheryl Bell. Ay,
Nag-ano seminar ka, nag-pasok. Ano tayo next week? Next week na. Hindi ka lang. Kailan ba? Makakarating ko siya. Next week na yung Paano? Wala namang ano ng gabi. may birth flow kasi. Tapos, may birth flow sa anak ko kasi may papel ng mga. Dapat alam na niya yung ulo. Ha? Bahamak yung payong. Ay, wala talaga akong Ayun ang ganda na paano eh. Ah, Payong pa doon eh. Okay lang naman ang Isa lang. tsaka maganda naman. Maganda yung make-up mo. Mga robot gani. Ayaw na din na Sino ba yan? Yan. Ba't di kayo mag-set dalawa? Wait, bakit lang? May nag-chat sa akin kanina. Bakit na wala akong jowa? Bakit lagi na lang sa akin na jowa? Kailangan na ba talaga mag-jowa? Marami ka naman lalaki, ba't yun? Ha? Wala nga akong nakikita. Meron ba kayo nakikita pupunta dito? Bernadette po. Ay, Ate ito na, ano mo niya? Kasi gatawad siya. Rush kaya kayo tayo ng dito. Kung magparaya na lang ko kayo, kung pasakot mo ko yan. Kaya na ito yung mga hasa. Ano? O di ka kayo dugay, buka fresh ng bigyan. Ako kay bago pa man. Kapag sure buy ko lagi. Lain na din may pangkasag mo din. Excitement din ng pantay. O diba? Hindi naman mag-ayos kung hindi ka nag-make up. Wala po to. For the sweet girl, oh. Hoy, Argel, ano ba? Wala to, parang tanga. Asa ka na naman, Argel? Wala ganyan, no? For the sweet girl lang tayo.
Diba? For the shit. Pamatingan. Darating niya po yung pabangaw ko later. Hindi naman yan mabango. Ate Ann, andyan na ba? So may tinda si Gwen na pabango, abangan po natin ng mga moms. Sige, Eh, kaibigan kong lagi may ano, lihim na side comment. nakaganda si Ma'am CJ ngayon. Ma'am Charo, ayaw niya ni Gwen, hindi siya supportive. Ganyan man yan siya. Ayaw niya na nag-ano ko. Ganyan po siya. Hindi siya Gwen, gusto na ako. Ganun sa kayo niya. Lubari yun daw. Habang ko lang siya buhat. Show yan. Delegation na lang kung ano. Wala lang siya ang kalagwa sa Pilipinas. Ba't nasa may... Asa may maintenance sila? Mamaya na daw Ma'am CJ, tama na daw. Kasi mamaya na darating si Hinay lang ha. Wala pa nga! Thank you po. Ate-Atian. Wala pa. Answer review? Pagantay ka sa tamang tao, Jake. Siya kasi pusa niya ngayon. Actually, meron naman may tamang tao na kay Jigjag noon. Siya lang po yung nag-back out, di ba? Sino ba yung tama? Hi, Reg. Ha? Bali. Hindi, ito hi, Reg. Yung nanonood, may nanonood kasi. Sino nga? Hi, Reg. Sino si Reg? Kuno. Jing na, kay ko. Alin tao din, 21 years old. Bagay ko. Hala. Hala. I-submit sa akuan. Bakit dyan sa live mo may mga bugaw? Dito sa akin wala. I-submit sa akuan. Almohukutan. Ganun na nga. Ano ka ba? Kung di ka na mahal. Si Althea po yung iniarapan na. Sa galing na po Oy! None other than tonight's singer, performer is Tagay ko joke. John Mark Digamo. Uy, para kayo mga sira ah. Oh, eto na. So later ha, manood kayo sa live ko. Pumunta kayo, okay? For the meantime, mag-aayos lang muna ako ng hair. Pupunta ako sa salon for hair spa. And yung damit ko na susuotin, kukunin ko na kasi dineliver na siya ngayon. Grabe po yan ka-support yung kaibigan ko yan. Random ko yan. Random ko na gusto niya supportahan talaga. Maganyang reaction niya. Alam ko yan. Ha? Perfume? Diba? See you later.